Good morning mga road trip, biyahe na naman tayo. Pasyalan natin ngayon sa ikalawang pagkakataon ang bayan ng Urdaneta City, dito sa Pangasinan. Tara, samahan nyo ako. So ayan mga road trip, andito tayo ngayon sa bayan ng Urdaneta. Pakita ko sa inyo ngayon ang mega project na ginagawa ng kasalukuyang administrasyon ng Urdaneta. Tara, tingnan nyo. Nice. At tayo po ay papasok sa loob ng Magic Mall Urdaneta para magkantas ng gamit. Guess my time's run out. It's just confusion, confusion. Yeah. Have you ever felt like you was on display? Every word you said just had to be explained. I guess my time's run out. It's just confusion, confusion. Try to come around, but I know it's gonna take a while. So what? I wanna hang with my friends. So what? I wanna go out. At kita nyo yan, sa mga hindi pa po nakakalam, yan po yung bagong extension ng Magic Mall Urdaneta. A few minutes later. We're singing. So, maraming isla dito. Ito yung pinaka-Cartimar ng Urdaneta. So ayan, may mga batang bumibili din dito. I wanna hang with my friends. Just wanna be myself. I wanna hang with my friends. Just wanna be. Man ang tawag dito, blue gurami. Iba-ibang klase, may molly, may blue gurami, balloon molly, kuhako. So mix siya. So dito, black molly, shark. So ayan. So dito, molly pa rin. So iba klase. At dito sa baba meron din, no? So ayan. Live plants, may mga live plants silang binibenta dito. Ito, molly. Dito tayo, white tetra. Ngayon, white tetra nila. Dito, rosy rare, rosy barb. Purple. Kabisado iba eh. So ayan, dito meron pa blue collar, galik rosy barb, glass knife, ayan, gapi na ito, mainit na gapi. Ayan. Guinea pig.
bawal. I wanna hang with my friends. So ayan mga karotrip, nandito ang may-ari ng isang parang mini Cartimar dito sa Urdaneta. Si Florendo. What? Florendo, ano, tama ba? Brendo po. Brendo. Ayan, si Brendo. So Brendo, saan mo ba kinukuha yung mga isda mo? Ano po ito? Iba-iba po yung supplier namin. Iba-ibang Pero- pinagkukuhanan. Iba-iba po. May ano po kami, may 5 po kami supplier. Kasi yung iisa lang, hindi po ganyan karami. Saan mga lugar yun? Yung gagaling? Sa Maplan? Pampanga, Quezon City, Cavite, Manila. Ay, dumadaan pa pala sa ibang lugar ng ano. Ah, So ayan, galing, pero medyo malayo-layo pinagkukuhanan niya. Opo. Limang, ano yan, limang Supplier. supplier. 5 supplier. So, ibig sabihin, matagal na itong pwesto mo. Matagal na po kami, kaso lang nagstart po kami nung pandemic. So, panibagong open na naman kayo. Opo. So, yung, anong taon ka nag-umpisa talaga? Nag-start po kami, 2010. 2010. So, halos 20 years, halos 12 years. Oh, 22 na ngayon eh. Halos 12 years na siya Opo. nagpepesto ng mga fish, mga pang-aquarium. Opo. Ano po yan? Nag-start lang kami ng 5 tank. So, 5 tank. pero dito rin sa pwesto na to. Hindi po. Nag-rent ako before eh. Doon po, bandarang dyan, malapit lang sa harap ng malapit sa mother boat. I see. Rent out. So ayan, sana, dati kasi dito na rin talaga ako kumukuha, kaya nakikita ko lang dito, nadadaanan ko itong pwesto nila, so alam ko kung saan sila hahanapin. Mag-open po kami ng another shop namin sa Pusorobio sa may bayan mismo. So abangan nyo mga taga Pusurubyo. Bakit kung pwesto ng, anong pangalan ng ano niya? Fishbook and Instabook po. So, tandaan nyo hindi ako nagkakamali, hindi Facebook What's going on here? Sir, I'm arrested. Facebook, hindi Facebook, baka akala nyo Bisaya, Facebook. Ano? Fish. Fish, Facebook. Ayan malinaw, hindi siya Facebook. Fish. Fishbook. So ayan. So thank you pare. Thank you po. Yeah. So ayan mga road trip, sana nag-enjoy kayo sa biyahe natin ngayon dito sa Urdaneta, Pangasinan. So hanggang sa muli, maraming salamat. Paalam, bye! Confusion try to come around, but I know it's gonna take a while. So what? I wanna hang with my friends. So what? I wanna go out again. So what? I wanna write you a song. It's not my fault that you can't sing along. I try to keep it cool anyways. I try to stay away from mistakes. I'm making my way and I'm good on my own. Skipping the show 'cause it's all that I know. It goes like, we're singing. It goes like, I wanna hang with my friends. Just wanna be myself. I wanna hang with my friends.
just wanna be myself. So what, I wanna hang with my friends. So what, I wanna go out again. So what, I wanna write you a song.